ay ginagamit. Talaga namang, I really wonder why you're doing this. Okay lang kung yan si Laila, yung senadora na kakulong, eh, talagang ano yun, pusakal na ano yun, kalaman ng administrasyong Duterte. Ibang klase ano, <laughs> yung napakagandang proyekto, ginagamit nila laman sa gobyerno sa halip na puriin nila na napakaganda at lalong i-encourage yung paglilika nito. Aba, ay eh, ginagamit laban sa gobyerno. At on our own, gumawa na rin tayo. ito na nga yun eh. ganda nga ng ginagawa. Pero ang problema, ginagamit laban sa gobyerno at pinapakita na, ayan, tuloy kasi bigo kayo. Yeah, kasi wala kayong ginagawa. Mali po 'yan. In fact, natutuwa nga tayo sapagkat ito ever since yun sinasabi natin, 'di ba? Palagi nyo ako naririnig, ang sakit ng kalingkingan ay dama ng buong katawan. We are parts of one whole. At ang galaw ng bawat kalingkingan ay nakakapekto sa kampang kalatan. Kaya nga 'yung mga taong gumagawa po niyan, 'yun ang ang hindi ba sabi ko sa inyo kahapon? Brother's keeper, di ba? Aalagaan mo yung, yung kapwa-tao. Alam nyo, ganito po yun. Dito po sa atin, hindi, hindi lamang dito sa bansa. O, sige, dito na lang muna. Concentrate dito sa ating bayan. Marami ho ang gustong tumulong. Pero, yung mga kababayan natin na tumulong, hindi nila alam how they can help. So, meron mga nagsisimula na mga kagaya niya ng community pantry. Hindi man nabanggit ko na sa inyo, meron pong pagsimula ng pandemya, hindi po ba? O hindi ba si VP Lenny gumawa rin ng kanyang estilo na kumuha siya ng mga ayuda na binigay sa kanya, tapos pinamahagi niya. Merong mga ibang organisasyon, ganun din. Di ba, may binida rin ako sa inyo, merong cabinet member na hindi naman, nag, <laughs> hindi naman nagmimedia, pero dahil marami rin siyang kaibigan, aba, nangalap din siya at nabigay siya. Madali sabi, itong mga ganitong uri ng initiatives na nanggagaling sa iba't ibang tao, eh, napakaganda sapagkat Marami yung gustong tumulong hindi nila alam how they can help. So when people initiate social civic actions like this, they respond ah ito pwede itong pamamaraan ng mga tulong. Yun know ang esensya nitong community pantry. Nag-re-respond yung mga kababayan natin na hindi nila malaman kung paano sila tutulong. Marami yung tumatawag sa atin kaya ano ba ako makatulong? Oh, sabi ko, mag-donate kayo ng MAS, ng PPE, ng food pack, kung ano-ano pa. Oh, tapos ipamigay natin sa, sa mga nasalanta, sa mga may kailangan. O oh, kaya napakaganda nga ng inisip nito si Patricia <laughs> na maraming gumaya kasi nga napakagandang proyekto. Pero, contrary doon sa sinasabi po itong mga oposisyonistang senador at mga kongresista, hindi po ito nagpapakita na kaya sila lumikhanon e eh dahil galit sila sa gobyerno at pinapakita nila ang tawalan ng kakayahan ng gobyerno. Hindi po. Ginawa ito ni Patricia from her own words because I wanted to help. Gusto kong tumulong at marami ho ang gustong tumulong na ginawang daan yung pagtulong niya upang sila ay mga tulong din. Ganun po yung community pantry tinatawa. Kaya sa halip, nas gamitin ito ng mga oposisyon na senador at mga kritiko na ipakita na kaya nagkakaroon ng community pantry ay dahil sa kabiguan, eh dapat nga pinupuri nyo at huwag nyo isama. Dapat puriin nyo sapagkat tumutulong sila sa pamalan upang bigyan ng ayuda yung marami pang nangangailangan ating mga kababayan. O hindi ba yung sabi ko sa inyo, tandaan nyo yung nagrireklamo mga senador, kulang yung isang libo. O, oh, hindi ba sabi ko, eh, bakit di dagdagan nyo sa mga sahod nyo, mga budget ninyo? O, oh, ito, ito ginawa ni Patricia. Puro naisip na, kulang yung isang libo, ano kayong gawin ko? Ah, buti pa, mamili ako ng aking mga, meron naman akong pera dito. Namili siya ngayon ng gulay, namili ng mga dilata, o tapos sa isip siya, o, oh, yung iba, yung mga merong pera din, Baka gustong tumulong, di rin nila alam kung paano sila tutulong. O kaya, she started a beautiful, selfless venture na kumagat naman ng marami. Ganun, yun o ang reason. Eh, itong mga senador na ito, walang galang na, huwag kayong magagalit sa akin, pero alam nyo, mali yung ginagawa nyo eh. Kung baga, nilalagay nyo ng malisya nakaganda-ganda nga ng inisip nitong mga nasa likod ng community trees Hindi lamang yan. Ang problema pa, yung mga nag, nagtayo, yan, yung mga nagpadala sa atin, nagtayo daw siya dyan sa somewhere in Pasig. Abay, hinaharas daw siya ng polis, ng militar. Hinihingin daw sila ng permit. Kaya ang feeling nila, bakit kami inaaras tumutulong na nga kami? And sagot ko naman o doon sa nag-text sa akin, o, oh, teka muna ako, wala naman ka problema kung nagtayo ka doon, halimbawa sa isang kalsada, na isang parang temporary shelter ng mga kung sino mga gustong magbigay ng ayuda. Eh kung may dumating na pulis at tinanong ka, meron po ba kayong permit? Hindi po harassment yun kasi, eh baka ho yung lugar na yon kailangan nyo na kung ano mang gagawin nyo ron, kumuha muna kayo kumuha muna ng permit sa barangay, o sa munisipyo, o sa siyudad. Alam nyo ba kung bakit? Kasi nga, meron tayong health protocols. Kasi alam nyo, pag naglagay kayo ng community quarantine, o oh, community pantry, eh, siyempre, dadag sa inyo ng tao. Magkakaroon kayo ng problema sa physical, social distancing na tinatawag. So, mas mabuti yung alam ng otoridad yung ginagawa nyo. O, uh, pati si Amy Marcos na naman, kasama ka na naman dito. Talaga namang, I really wonder why you're doing this. Okay lang kung yan yes, si Laila yung senador na nakakulong, eh, talagang ano yun, pusakal na uh, ano yun? kalaman ng administrasyong Duterte. Ibang klase ano, <laughs> yung napakagandang proyekto, ginagamit nila laman sa gobyerno. Sa halip na puriin nila,